strong. Hi guys, kumusta? Kayo ipapasyal namin ngayon dito sa aming lugar sa Banibanay, Davao Oriental, particularly sa aming barangay sa Mahayag. Arat na! Okay, ito yung rice granary ng Banibanay. Ngayon, makikita yung bukid na yun doon sa yun ang bukid ng Mahayag. Itong daan na to, ito yung papuntang Tagum City at Davao City. Ito yung galing sa Mati. Ito yung crossing Panikian. Okay yan. Gantin natin itong yun, yung bukid yan ang Tagumpo. Ito na yung sentro Panikian. Itong road na to going to Kamaruyan and is going left going to Mahayag. So, papunta na to ng Barangay Mahayag. Ito, this road is already concreted. Pakyat tayo, pakyat. Hoy! Yan, dyan yung papuntang sementeryo. So bago lang to natapos yung dito yung pagsiminto. Ito pababa tayo. Dati itong daan na to talagang mahirapan dito minsan dito yung sasakyan. So, ngayon maganda na yung road. Another backyard. Okay. So yan, welcome to Mahayag. Makikita nyo yan. You are now entering Barangay Mahayag. So yan yung Pag-asa. So it's a relocation. Okay, so dito pa natapos yung so nag-start na naman itong another project dito. So yung kabila is simento na. So ito na naman so ongoing pa yung concreting dito. Ito na yung crossing Mahayag. Ayun, makikita yung steel outlet. Yan sa amin. Okay, so ito na yung sentro ng Mahayag. Ito yung elementary school. Michael. Let's tayo. Barangay Hall. Ito yung papuntang Kawitan. Hanggang dito pa lang yung simento.
maano na rin ito dito. Sisiminto na rin. Okay, so ito yung bridge, steel bridge. Akyat tayo. Nasakyan namin ay yung Mio na Sport. So yan, hindi ko makita yung ano. Oh, may mga pumunang mangga. Okay, so doon sa kabila, yan yung bukid ng ano, yan yung Agsam. Naman yung bukid na yan, yung Kambudlot, sakop yan ng puro simin-simin. Oh, ito yung parang duyan. Duyan. Hopefully, aabot na yung simento dito. Ganda na to sa mga turista. Medyo skip yung daan. Kipot. Parang overlooking sa ano, kabila. Yan, magkabilaan na yung bundok. So parang medyo malapit na tayo sa ating destination. So this part is parte na ng Purong-Kawitan. Yung destination natin. Kami muna ay ma-merty dito sa aking pinsan. So thanks for watching guys. God bless. Bye bye.